Wag na wag mong gagawin yan. Pag natokso ka dyan, tapos ka. Ayan o, nakaabang sila o. Ganda na ng ano na to, yung lugar na to. Dati walang kabuhay-buhayan. Walang fountain. Lalo na sa gabi may ilaw. Ay nako, nag-clearing operation oh. Kawawa naman yung mga manigurado, may nakatira dyan. Wala nang bahay. Kinakot pa yung mga gamit sa kahoy nila. Yari. Kawawa naman. Ayan, nagsisilikas na sila oh. Palayo sila sa mga nag-ano. Ayun na. CM Recto. Dati ko nang napupuntahan to.
Lalong lalo na hindi pa uso ang Waze. Alain mo yun, may mga lusutan pala dito. Hanap muna tayo ng makakainan. Ito ang pang-araw-araw o ang buhay o ang araw-araw na ginagawa ng mga tao dito. Masyado silang busy dito.
Ang luwag na oh. Napakaluwag. Dati nung nilalakad ko to, piyestang piyesta. Siksikan. Pero ngayon, ang luwag. Kakanan tayo dito sa ano. Nag-red. No right turn on red signal. Shit. Inabot. Wag na wag mong gagawin yan. Pag natokso ka dyan, tapos ka. Ayun, nakaabang sila oh.